Foreo. Foreo, Foreo, Foreo. JESHIE URS here again and welcome back to my channel. So today's video is about a review from the product of Foreo. So it's Foreo, this is a mask, and this one naman is UFO mini pusha, which is pink pusha. Yan, ayan pa. Papakita ko na lang sa inyo, which is Foreo UFO mini. So ito guys, nakuha ko lang siya sa Yuli calendar. Ayan. Ayan. So, binili ko talaga yung Yuli calendar. Para lang dito. Yes, ito na nga yung kasi matagal ko na talagang gusto. But, the thing is too much siya. So, I cannot afford talaga naman. And, maganda din siya sa, sa mukha. Which is yung nakikita ko based on my research. Kaya, bumili din ako ng mask. Kasi dito, hindi ko alam kung may free mask siya dito inside. And, yun nga, so, normal price nito, yung normal, kasi ito siya mini lang, but the mini is kind of 150 euro or 900 something in kroner. Pero, nabili ko lang siya sa Yuli calendar, kasama na siya dito, so, kinuha ko talaga siya, sorry naman. So, para lang magamit ko na siya. Nakikurious talaga ako dito kasi parang known na known talaga siya. And you know naman na mahilig talaga ako sa mask. Kaya isa na ito sa mga gadget na para sa mukha. So, let's try kung paano siya gamitin. So, may mga instruction naman. Pero, before that, i-download ko muna yung application kung paano siya gamitin. By the way, this is not sponsored. This Foreo is made in Sweden. So, neighbor lang namin. Pero super mahal siya. So, hindi ko talaga kaya. So, kailangan talaga natin ng app sa phone natin para ma-activate siya. So, let's try muna kung paano. Ayan siya. Foreo for you. So, ida-download ko muna siya while unboxing tayo nito. Ito na nga. So, while nagda-download siya, ayan, nagda-download na siya. So, bubuksan na natin siya kasi I'm curious also. So, let's sabay-sabay na tayo. So, let's sabay-sabay. So, sabay-sabay na tayong mag-unboxing. So, ito naman daw is madali ang mask. Ganun mo na lang siya. Well, let's say na lang kasi most of the mask natin, yung basic. Yung basic is 15 to 20 minutes na ilagay natin sa face. But this time, ito, pag may ganito ka, na siya, parang 90 seconds lang. So, 90 seconds. So, 1 minute lang plus. I'm super excited talaga na gamitin siya. And it's been a long time na hinintay ko talaga siya. But, hinintay ko yung sale kasi hindi ko talaga siya afford. Ayan. Hindi ko talaga siya afford ng original. Kaya, doon na lang tayo sa sale. Buti na lang nasali siya sa Yuli calendar ng Zalando. Kasi pag hindi ko siya mabibili. Kasi yung price ng Yuli calendar, which is 24 pieces yung laman, and isa na siya dito. So, may 23 pa doon. So, surprise mo na yon. So, ito lang kinuha ko. Kasi ito naman talaga yung target ko doon. And then, there's another one na very interesting. So, medyo mahal din siya sa akin. Pero, din siya. Pero, hindi ko kayang bilhin. Well, kaya naman. Pero, syempre, tipid tayo this time kasi pandemic din. Ayan. So, ito yung laman nila. Okay. So, ito yung charger. Then, ito yung extra free mask. Ayan. Ito yung extra free mask. So, ito siya. Ilalagay natin siya dito. But, we use the app. So, ito naman yung extra. Ayan. Ayan. So, ito naman yung, ano ba to? Ano yun? Ayan. Yung mga guide nila. So, let's try muna sa guide natin. Ayan. Yung Foreo. Ayan. So, let's try to the guide na. Oh, ito na nga siya. Open na natin. Ayan. So, allow notification. Yes. So, actually guys, curious din ako. So, tinatanong nila about my skin type. So, ito yung una nila. Basic talaga. What is your skin type? So, I'm combination kasi may oily and may dry. So, combination. Sagutin ko muna yung mga tanong-tanong. So, mag-add device tayo. So, ito naman is the name of
UFO. So, may mga another product sila na pang facial wash, toothbrush, and pang shape. And then, hindi ko pa alam yung espada kung para saan yan. Ayan. Pero, ang alam ko, tatlo pa lang yung alam ko talaga. Yung na-curious ako, yung bear, yung pang shape. Tapos, yung Luna, which is pang facial. At saka ito yung UFO. Ayan. So, pipili tayo ng UFO series. Ayan. And then, Bluetooth. Ito pala yung Bluetooth. Ayan. So, natin yung Bluetooth. Ayan. Ayan na siya. Nga, in-stop ko na siya kasi tinatanong nila yung receipt ko. So, now, it's active na siya. So, ngayon, pipili tayo kung how to use naman. Ayan. Secure the UFO activated mask to your device by clipping the attachment ring into place with the Foreo logo facing up. Secure the UFO activated mask to your device by clipping the So, ito try na natin siya. Nag-wash na ako ng face, naghilamos lang. And then, let's try this one to put it here. So, ito na nga, ilalagay na natin siya. But first, pipili muna tayo kung anong mask ang gagamitin natin. So, may mga choices naman sila dito. Ayan, ilalagay na natin siya. Ayan. Ayan, maliit lang siya. Bango naman. Isang sachet lang siya. Ayan. And then, lalagay natin siya. I-return natin yung lock. Yun yung lock. Naka-lock na siya. And then, try to start over here. Tatry natin na may start. Ayan. Secure the UFO activated mask to your device by clipping the attachment ring into place with the Foreo logo facing up. Ayan. Use a circular motion as you gently glide UFO Yan, nagba-vibrate na siya. Distributing mask essence evenly. Allow your mind and body to slowly awaken as the red LED and a gentle warmth prepare your skin to receive the full benefits of this complex. Wow. Mainit siya, guys. Pag pula, mainit. Ang sarap naman ito. Ayan. Relax and enjoy a soothing facial massage as T-sonic pulsations infuse moisture into your skin for a radiant, healthy-looking complexion. Yan, naririnig niyo, nagba-vibrate siya. Yan. As the warmth gradually decreases, the anti-pollution formula is locked into skin, while the green LED helps reveal a brighter, more even skin tone for an all-day glow. Nag-green siya. Yung una, yung pula, which is, mainit. Yan. And after that, nagba-vibrate siya, and then nag-change ng green. You're coming to the end of your treatment. Take a few more seconds to relax and enjoy, and prepare to feel refreshed. Yan. Your smart mask treatment is now complete. If you'd like, you can repeat the treatment. Otherwise, dispose of the UFO activated mask and rinse your device under running water. So, let's try to repeat. Ayan, may nakalagay naman na repeat. Secure the UFO activated mask. Then start. Use a circular motion. Yan. So, gre-red ulit. Ayan. Distributing mask essence evenly. Allow your mind and body to slowly awaken as the red LED and a gentle warmth prepare your skin to receive the full benefits of this complex. So, red light or thermotherapy is allow your mind to slow awaken as a red light and gentle prepare your skin to receive full benefits. And enjoy a soothing facial massage as T-sonic pulsations infuse moisture into your skin for a radiant, healthy-looking complexion. Wow. As the warmth gradually decreases, the anti-pollution formula is locked into skin, while the green LED helps reveal a brighter, more even skin tone for an all-day glow.
Ang ganda naman ito, no? Nakaka-relax din ba? You're coming to the end of your treatment. Take a few more seconds to Tapos na relax siya. and enjoy. And prepare to feel refreshed. Your smart mask treatment is now complete. If you'd like, you can repeat the treatment. Otherwise, dispose of the UFO activated mask and rinse your device under running water. So, tapos na. My first impression, maganda naman siya. And, so, okay din pala siya kasi we'll see na lang in the future kung ano ba talaga ang magiging result. Which is, I like naman. Maganda naman siya. And, worth it siya kasi nga, nabili ko siya sa Yuli Calendar, which is, sobrang baba ng presyo kung kasali na sa Yuli Calendar. Pero kung normal price naman, medyo worth it din siya kung may pera ka. But, in my case, taghirap. So, buti na lang, nandun ako sa Yuli Calendar, nandito siya. And then, my free, medyo naka-save ng malaki. And, ayan na nga. So, tatanggalin na natin siya. So, ganito pala siya pag, since it's my first time, syempre, ayan, nakikita nyo naman, ayan, yung kaibahan, ayan, di ba? So, ito yung malinis, ito yung galing sa mukha ko, charot, ayan. So, actually, sa una mong gamit, syempre, medyo naano ka, pero, pag once na may app ka, and then may gadget, malalaman mo na kung ano ang dapat gawin, and then, this sachet, mabibili mo siya separate, so, kailangan mo lang siya ng magbili ng extra. Halimbawa, so every time na magbili kayo ng Foreo set, may ano na siya, may isang free. And then, kaya bumili ako ng extra ganito. Ayan. And then, yun na nga, maganda naman siya. Ito naman, call it night, which is for the evening. So, make my day is for the morning. So, pwede mo siyang gamitin morning and evening. But, sad to say, or mali yung timing ko kasi nga it's my first time. So, ang ginamit ko is make my day, which is for the day, in paggabi na siya. So, at least na-try, diba? So, worth it naman siya talaga. And, now, itatry ko siyang linisin, but I don't know pa kung how to clean this one. Pero may mga instruction naman sila dito. So, very easy lang naman yung, ayan na, device care. So, gasan lang din siya ng sabon. Sugasan lang siya ng water, and then dry mo lang siya ng ng towel. Yun, ito lang. Ayan lang siya. So, very simple naman siya. So, sana maganda yung kalabasan. So, I think this is my unboxing and my review about this Foreo. So, worth it talaga siya. And, the best naman siya so far. And, sana maganda din yung kalabasan in the future. Maganda naman siya kasi nga, naano ko siya ng libre. So, we'll see na lang. Sana mag-improve din yung mukha ko kasi nga, we'll see na lang siyang gamitin everyday kung gusto mo. And then, so, punta kayo ng smart control. Actually, this one, yung vibrate niya, pwede mo siyang more vibrate, more or lower or higher. So, hindi ito, pipindutin mo lang siya dito. And, yung Sonic is yung, yung green. So, ayan na siya, yung nagba-vibrate siya. So, number 1, number 2, number 3. So, hanggang lang siya, hanggang 10. So, ito naman is UFO mini. So, meaning, maliit lang siya, pero, hindi ko alam kung gaano kalaki yung malaki. So, yung normal. Kasi ito, for me, malaki na siya and enough na siya sa kamay ko and sa face ko. Ganun. Hindi ko alam kung ganun yung kalaki. Ayan, yung malaki talaga. But, sana naman mag-discount din ng Foreo na yung sa facial na 100 kroner lang. Oh, lugi na din sila sa ganun. So, ayan na. More vibrate siya. More So, ito try naman natin yung 0 means wala. So, 1 lang yung pinaka-light. And then, ayan siya, heat. Ayan, yung mainit. And then, pwede mo din siyang i-off kung gusto mo. So, this is my end of my video. And this is the Foreo review. And thank you guys. Bye!